mga kabayan! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. It's me again, Lilith, and my daughter, Lian! So, late na kaming nakapunta rito kasi may pasok si Luloy. Maaga yung pasok niya ngayon. So, kami lang ni Lian yung nagpunta rito. So, ayun. Naikot na nila lahat, lagyan ng hollow blocks. Yan o. Tsaka yung division, nalagyan na rin ng hollow blocks. August 31. Iba din ninyo ha. Alas 8:30 na ang pagpalit mo sa ticket. So aning tapos ang adlaw para ma-appeal sa pag-draw. These qualifications, all viewers, officers, and their immediate family members living within their household are disqualified to join. So hindi trampas kay may labot ini ang mga personnel sa Wasco, ilang pamilya. Exempted are parents, brothers and sisters, or lolo or lola, and even sons and daughters who are Sobrang bilis nilang mag-file ng hollow blocks. Makikita mo talaga kung ano yung trabaho nila. Oh. Nasa ano pa lang sila. Nasa ano na sila. Nasa ikatlong third layer na sila ng filing. Kabayan, so nandito sila Marisa ngayon sa Tuburan. So puntahan natin sila. So
Sumama ako kay Lama ng mga kaibayan. Ayan sila nakasunod. So, manguha daw, bumili kasi sila ng sa kawayan para gawin nilang gawing cutting. So, ito yung napili nila. Oh. Ang lalaki ng mga kawayang to. Lagko ah. Mota, bro, wala na, hindi ka dako ato. Unsa man? Sana, kamo kung among itanumay. Ni asim to na itanong. Ato dito sa koon. Tapon? So magtatanim daw si Marisa ng ganyan. Oh, doon sa kilid ng may limonsito, doon. Kasi may nakuha ako, binigyan ako ni Kuya ng ganyan. Nangutana ka og pila ka months na siya or tuig mo na siya mutubo, no? Tuig day, bro. Madaghan na. Sige ka una na baka na. Pwede mo ka sa Baka. Ano na siya ka na baka. kaya akong gipangay Dako na siya. ning salingsing naman. Dako na siya. Pagtanong mo gimo nga lalit. Mga Wala mo himo mo gyulok. Sunod to. di mag tamnan lagi na akong kilid og di na may magpatrabaho. Mag garden ko dito. Sobrang lalaki ng mga sobrang laki. Wow, ang ganda ng bahay nila oh, gawa sa bamboo. Wow. Ang ganda. Sobrang ganda ng bahay nila. Native na native talaga oh. Namiss ko tuloy yung bahay ni Lola dati. Nga naman to bahay ni Lola, no? Nga naman good to. Kawayan nga gipangkuan. Dos andanas. Samot na tong pultahang Lola nga. Ano naon? Sliding yung pinto ni Lola dati. Ganyan yung forma niya. Oh. Sliding na gawa rin sa kawayan. Nagplano sila kung paano nila kakargahin yung yung kahoy. Kailangan kong mauna sa kanila mga kaibayan kasi ting oras na para mag-snack yung aking mga karpentero. So iiwanan ko na lang sila rito. So balik tayo sa kila Lola. Dito na ako ulit sa kila Lola. So ayun, itong kabilang kabilang L nagawa nila to ng ngayon lang. Oo, nagawa nila to ngayon lang. Samantalang noon, apat na araw nilang ginawa yung letter L dyan. So, dito yung pinto niya. Yung main door niya. Diyan naman sa kabila yung kumbaga yun yung entrance. Dito yung exit. Wala pa ego. Ano ito bilhin mo? Ambot na pa ba? Nagpalit mo niya gahapon. Dito si Mimi. Dako na tagap. So, mga kabayan, dumating na yung in-order ni sorry ha. Kumakain ako kasi ako ng bigay ni Ate Ivan, niluto niya saging na ano ba tawag dito, crispy banana chips. Dumating na yung in order ni Mimi na Hello Blacks.
So, puntahan natin yun. Ya! Pila pa ni kabuok migo? Grabe, murag kini upat ka adlaw mag-game na sila. Ay pa niyo pala eh. Nag-goal na ko kay wa na po simento. Ha? Oy. Kain ko upat ka adlaw mag-game na sila. So, ayun na mga kabayan, ito na yung nagawa nila na isang araw. Isang araw lang nilang ginawa yan, yung dito hanggang doon sa dito sa harap. Yan. Nakuha nilang gawin ng isang araw. Ayan oh. Tsaka doon na sa harap. So magkapantay na yung ano nila, yung ay hindi pala So ayan oh, nagawa nila yan isang araw. So bukas, dyan naman sila sa loob magfa-file ng hollow blocks. Sana magkasya pa yung semento. Kukulangin na naman sa semento. So, ayan. Kahit kahit ma-level lang yung dito. Baka pag-file lang sila ng mga 6 layers dyan sa loob. Tsaka na naman, tigil na naman sa operation. Ganyan talaga yung buhay eh. So, ayan oh. Sana nila bukas. So, ayun mga kabayan, maraming salamat ulit sa pagtutok. Punta tayo ngayon sa sa Tapon, sa bahay nila Manang. Andito rin si Manang eh. So, sabay na kaming pumunta ron kasi doon naghihintay si Loloy doon kasi wala siyang masakyan. Nasa akin yung motor, ginamit ko. So, yung mga karpentero, nag-ano talaga sila sa oras eh, hindi nila sinasayang yung oras na working hours nila. So, nagsaking sila ng sinaking nila yung buhangin. Ayan sila, oh. So, sa na tayo? Sa Tapon. So, stay safe and God bless everyone. Bye-bye!